Awan ni Chen. Nagbigay ito. Lagi ba po? Ha? Sabi. One signal. Ano yun? And then? Kayun, kayo naman pangalan. Kuya, ano yun? Basit ka. Ano ni John na pingurin? Tawagan mo. 20 minutes. Legit. Okay sa ball. Sorry na. Yun, ano ba yung pa ka na? Jerry daw, ilukat naman ko na eh. Jerry daw. May sound.
Ulit paper niya dyan dyan. May para kaldas pala po yun. Tatay mo! Magdang, malirin yung dang.
Malakas tayo. Makaisang garaw. Lakay ko na mo ta. Lakay. Lakay ko na mo ta. Senior citizen. Wow! Mabitin na ladaw. Baka bukan ngayon kayo. Ano ba yan? Hindi namang mga. Umayam. Ako na ibaga. Ano ba ka ito ba? Ako lang. Doon. Ang napay. Ayun kayo.
Bagi namin, bagi na. Abay! Nangangan! Nangangan! Ay, magpapaasin ka mo ba yan? Kasi kamatis na. Ito. Matanagan yun. Hindi ka napisa ako. Muna ka. Basta ko matandanagan na. Kumanaw. Ang makapadalag kami ng siya. Ay. Ron! Ay, ano dito? Ay, ano dito? Barato? Hindi pala mawalan siya. Labas, labas.
Atoy! Oh! Papanam. Papanam? Hindi ko mabalik. Jay! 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 Oh! Amo kaya ka? Bawi. Ay, wala ka. Basta nagpapasamot ko. Jay! Lagyan ka nito. Tignan si Madison. Thank you. Ay, nagbawa ba yun? Lala, may kakinihan. Bagay mo ata. Papawag yung mga suot. Babalik ka lang na. Terusa mga pang. Ayan ma, gusto ka pong terusan. Nakagduduwa ko yun eh. Banta terusan. Wala. Hindi ko naglikutan na napansabot yayo. Alangan, may kapitan. Wow, naman. Tatay, ayaw ni tatay, ano ba na ako? Pupunta kami. Susuwag. Daw! Daw!